is up and welcome back to another episode of Kendo Puppies. And so another car vlog muna tayo ngayon for this episode. Okay, so magpapalinis na tayo ng aircon sa Rydal ba yun? Rydal yung pangalan. So on the way na ako ngayon para, ewan ko kung by schedule sila or kung ano ba, first come first serve, ganun. So pupuntahan ko na lang. Hindi pa sila nagme-message sa FB page. So hindi ko rin alam kung active pa yung FB page nila. So ayun, papalinis na ng aircon. Ayun, lalamig na ang aircon ni Vios. And ano ba, sana hindi ko iwan yung kotse doon pag linitis. Kasi mahirap mag-commute. And syempre aircon naman din. Hindi naman siguro, half day lang naman siguro nila gagawin. Yung nga lang kasi marami na ako ng pagtanungan na paglininis daw yung aircon nitong si Vios Batman, yung model. Ano ba yun? Kailangan baklasin yung dashboard. So hopefully ayun nga, mas madali. Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Hirap naman pag nasa dulo na ng dila. So yun na nga, nalaglag ng aking phone. Pero anyways guys, so on the way na ako. Papalinis na ng aircon. So ayun, see you. Guys, nandito na ako sa Rydal. Ewan ka, hindi ko ma-pronounce. Rydal car aircon specialist. So ayun, papalinis na natin yung aircon and sana lumamig na. So ayun guys, see you later.
So ayun guys, tapos na tayo magpalinis ng aircon. And ayun yung process nila kung paano linisin yung aircon. Kailangan nilang baklasin yung dashboard buo. So pero worth it naman, malamig na yung aircon. Goods dun sa Riddle o Radel? Radel. At nakalimutan ko tanongin yung pangalan nung naglinis ng aircon ko. Pero ayun, magaling naman, magaling naglinis ng aircon. Hindi naman super lamig, malamig na, at least lumamig na. Pero siguro pag gabi super lamig na nito. And masarap na mag-drive pag gabi, kaso nga lang quarantine, wala naman tayo mapupunta masyado. And ayun, pero yay, buti naman at linis na. So bili muna ako ng pagkain ko, gutom na ako. So McDo naman, McDo kasi chowking kami kagabi. And then nakaraan Jollibee. So McDo naman, matagal lang hindi nakakapag-McDo. So ang next project ko naman dito sa kay Vios is yung fog lamps. Kasi yung binili namin sa Lazada dati na fog lamps, pag nalusong sa baha, kahit yung hindi umaabot masyado, yung umaabot doon pero hindi ganun kataas, binabaha yung fog lamps. So pakita ko sa inyo mamaya yung fog lamps ko. Sayang sa pera yun kasi mabaha na yung hindi magamit pag umuulan or pag may fog ng ganun. Kaya ayun, sa AutoJune Garage ulit ako po umorder. And kasi ang ganda yung o-orderin nila. So ayun guys, hanggang dito na muna ang vlog. See you on my next vlog. Car vlog muna tayo kasi yung mga puppies hindi ko masyado muna nilalabas kasi umuulan. Kaya hanggang dito muna tayo guys. So see you on my next vlog. Please don't forget to like, share and subscribe.